What's up guys, nakikita nyo dito ngayon external mic with clip ng SJCam SJ6 SJ7. Nabili ko siya sa Lazada. Kinabit ko siya sa helmet, masyadong basag yung boses, lalo na pag sinarado yung helmet. Meron akong mga video na may sounds sa kanyang mic na nakasarado yung helmet. Ipaparinig ko sa inyo ngayon. Natin sa harap ng electric fan. Ayan. Test 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Nalawit ko naman yung mic. Talagang palabas siya. Harap talaga sa electric fan. Ayan, harap. Test 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Kasi pagka nagsasalita ka, nakaharap sa nagpuputol-putol. Nagpuputol-putol po. Dito mas malakas na electric fan. Hoy! Nabunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako! Nakikita ko sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog! Magpatulog Dito kayo! sa ulit sa loob ng mic. Harap ng speaker. Buka ang kamay mo. Narinig nyo naman yung boses niya, basag na basag. Naisipan ko na palitan siya ng microphone. At naghanap ako sa aking mga lumang headset. Ayan. Galing Ayan naman, nasira na siya. Sirang headset siya. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So gagamitin natin yan guys, yung microphone na yan. Siya yung gagamitin ko. At susubukan ko naman yung sounds niya. Kung ipaparinig ko rin sa inyo gamit yung helmet at saka kung may noise reduction. So abangan nyo guys. Puputulin na natin. Puputulin ko na guys. Pikit mata. Galing yan! So guys, itong ginagawa kong ito ay total bayad na naman to. Kaya make your own risk na lang kung magkaigi, kung maging maganda ang resulta niya o hindi. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tayo guys, kasi total nabayada naman na natin to. Try ko lang ulit. Baka naman magkaigi siya, so hindi na ako bibili. At saka ang hirap umorder guys. Ang tagal dumating. Ahampasin kita, ha? So ito, natanggal ko na kanina. Ito ay kakabit natin. Ang gagawin ko, irerekta ko na siya dito. Hinang sa microphone. Okay? Ihinang na natin. So guys, tatanggalin ko naman tong Nahilang na natin guys. So ito yung lumang mic
microphone na pinutol ko. Ayan. Meron siyang foam. So ito naman yung galing sa microphone na galing sa lumang mic, headset mic ng computer. So naihinang ko na. So siguro lalagyan ko dito ng sa ilalim kasi dumidikit. Lalagyan ko ng tape. Ikaw na naman! Okay guys, ayan, nilagyan ko rin siya ng stick glue para tumibay. Ayan, makikita niyo. And then gagamitin ko yung foam, microphone foam. Kabit natin dyan para may foam siya. And then dito sa cable na to, bali hindi pa pumasok. Pasok natin ang todo para mahaba-haba. Pasok siya sa loob. Ayan. And then gagamitan ko ng cable tie. Ayan guys. Gagamitan ko siya ng cable tie. Higpitan. Ayan. So, bali ganyan na itsura niya. And then i-testing natin ang kanyang kung okay siya o hindi. Okay guys, stay tuned para sa pag-testing kung okay ang sounds niya o hindi. 1 hour later. So guys, ito yung helmet na pinaglagyan ko ng mic. Medyo mahina ang boses ko kasi nakalagay na siya doon. Nasa labas ako ng helmet. Ayan siya. Ayan siya guys. Diyan ko inilagay. Harap na harap ng bibig ko. Yung original na order ko sa Lazada, talagang pag diyan nakalagay, narinig nyo naman yung video ko kanina na isiningit, talagang wala kang maintindihan. Basag. So ayan. Guys, isusuot ko na ngayon tong helmet para markinggan natin yung boses sa loob. Okay, stay tuned lang guys. Yeah, ito na, nakasuot na siya sa helmet. So, harap na harap yan sa bibig ko. Naririnig nyo naman yung boses ko. So, sa ngayon, hindi ko pa rin alam kung maganda yung kalalabsan. So, pero kung maganda kalabsan, siyempre, ipopost ko ito. Kung pangit ang kalabsan, ipopost ko rin tong video na to para malaman po natin. So bali isinugal ko yung nabili ko ng microphone sa Lazada na SJ Cam microphone. So ang narinig ko sa iba, para lang daw yun sa, hindi daw yun pang motovlog na microphone. Kaya nag-isip ako ng paraan at naisip ko na marami akong naitago dito na sira ng mga computer headset and microphone. So yun yung naisipan ko. Kaysa naman sa bibili naman ako ng bagong microphone guys, ay sinugol ko na lang muna kasi Galing ah. kasi alam ko naman yung mga microphone sa computer, meron siyang na mga noise Sinusumpa ko. Magsumpaan tayo. Sa nantipa na. noise cancelling. So ayan guys, pag napanood nyo to, ibig sabihin maganda yung resulta kasi pinost ko. Ito guys ay make your own risk. So ayan, so i-share ko lang itong video na to para sa mga nangyari rin sa kanila na naka-order ng microphone na to. So ayun, meron naman akong sira na headset computer,
and microphone. Hampasin kita, ha? So, subukan naman natin guys sa isarado yung visor kasi dati pag sinarado yung visor wala talaga ako maintindihan. Magaralgal at saka basag. Narinig nyo naman kanina yung video niya. So, isarado natin yung visor guys. So, ayan guys, nakasarado na yung visor. Nga pa ako humihingal kasi salita ng salita. Maririnig nyo dyan yung boses ko. Next naman natin, eto guys, haharap ako sa electric fan. So, pakinggan natin kung magiging maganda yung boses. Ayan guys, nakaharap ako, what's up. So, ayan o, umuugong sa ilalim dito, pumapasok yung hangin. So, maririnig natin mamaya. Ayan, binuksan ko naman yung visor. Kumusta yung boses ko, what's up. Mamaya naman after this, susubukan ko naman mag-testing na nakamotor. 2 hours later. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. What's up mga bossing? So ito na. Ito. Ay yung mic natin, ilipat wala na to sa harapan ng bibig. So ito na yung pag-testing natin ng nagmumotor na tayo. So ang mic ko ay nilagay ko ay sa may left. Sa may tapat ng tainga. So nung nakaraan, ganoon din, nilagay ko rin sa may tapat ng tainga pero basag pa rin. So ito na ngayon. Ito na yung pag-testing ko kung okay siya sa kahit sa may hangin. So ngayon ay nakasarado itong visor. And then maya ay i-open ko na naman yung visor. So itong takbo natin ngayon ay tumatakbo tayo ng 80, 70, 70, 80, ayan guys. So medyo malakas na rin ang hangin. Ang dala pala natin ngayong itong pag-testing natin ay ang ating Mio Soul Eye Baby Mio. So minsan nakakasarap din mag-drive ng automatic. Piga lang ng piga, bira lang ng bira, wala nang clutch. So ayan, kaya yan hangin. So ngayon naman mga boss ay buksan natin yung visor. So malaman natin kung maapektuhan yung boses natin. Nakabukas naman yung visor natin, tagbong 70 rin. Kaya na po ako musga kung maganda yung pagkakapalit natin ng microphone. Hindi na tayo nagastusan. From the ashes, from the anger, from the war.